yung hagdan niya. Yan, so mga angular, tapos tubo. Yan, so sariling welding to, sariling gawa ko. Tapos yung foam, ayan, ganyan yung foam. Hindi ko na inilabas yung motor ko sa Roro kasi panibagong proseso yun, masalimuot. So ang ginawa ko sa barko, lumabas na lang ako, nag-commute ako, tapos nag-rent ako ng motorcycle sa Coron. So hindi ko sariling motor yan yung gamit kong yan, ni-rent ko lang yan dyan bago ako nag motorcycle ride. Sunshine. Look around. There's a blue sky. I say straight ahead. There's nothing but blue sky. Zigzag na portion, maganda rin yung scenery, talagang puro mountains din, tapos kakaunti yung biyahero,
Unti yung nakakasalubong na sasakyan. Yan, kita na yung view sa kabilang side. Yan, maganda rin talaga yung view. Pababa na yan sa portion na yan.